Hi everyone! This is Kat and welcome to my YouTube channel. Happy New Year po sa inyong lahat and this is my first video ngayong 2021. Sana magtuloy-tuloy na yung pag-upload ko ng video, no? Para hindi naman nyo ko masyadong namimiss. Okay, eto na nga. Meron akong binili dito na contact lens from EO. Magta-try akong mag-contact lens ngayon. Ang binili ko na shade ay yung Dali Brown. Ganyan daw yung magiging itsura niya kapag nakasuot na sa mata. And 6 months lang to tatagal. Binili ko siya nung first week ng December pa ata to, pero hindi ko pa siya nagagamit. And ang sabi sa akin doon, magi-start lang yung expiration niya kapag nabuksan na ito. Ayan, dito sa lagayan na to. So, ayan siya. Tapos, bumili din ako ng kanilang solution. Dalawa yung solution na binili ko kasi yung isa daw pang patak. Ganito lang siya kaliit. So, parang 1 month lang siya tatagal. Tapos, eto namang pangbabad doon sa mismong contact lens. Ganito yung itsura niya. Ayan, ganito. Okay, ganito yung itsura niya. Ayan. Tapos, meron na siyang free na lagayan. Siya. Ipapakita ko sa inyo kung paano ako nagsusuot ng contact lens. Gawin ko ngayon, ibababad ko muna itong mga contact lens na to dito for 30 minutes. Kasi dati kapag gumagamit ako ng ganito, pagkatanggal ko dito sa lagayan niya, binabanlawan ko lang nito tapos sinusot ko na agad. Medyo mahapdi kasi siya. So ngayon itatry ko muna siyang ibabad doon sa mismong solution ng 30 minutes. Tignan natin kung may pagkakaiba ba. Babad ko na muna siya dito and magbabalik ako after 30 minutes. At itatry ko na siyang ilagay sa aking mata and medyo nakakakaba kasi nga medyo matagal na yung pinakalas ko na paggamit ng contact lens. Syempre, dapat malinis yung kamay nyo kapag maglalagay kayo ng contact lens. Nilagay ko na siya dito sa kamay ko and ang gagawin ko, papatakan ko ulit siya ng solution. Tapos, medyo kukuskusin ko siya. Yan. Pero dahan-dahan lang, besh, kasi baka mamaya mapunit yung contact lens nyo. So, sayang naman. Sana hindi magmukhang red to sa mata ko, di ba? Okay. Oh my God! Wow! Nasuot na kuya! Ayan. After how many decades, ayan, naisuot ko na siya sa aking mata and so, ayan yung pagkakaiba niya guys. Tingnan nyo mabuti. Ayan. And sobrang ganda niya kasi parang na-enhance niya lang yung mata ko. Ayan, mukha lang siyang natural tignan sa mata ko. Medyo lumaki lang ng konti. Ganyan talaga yung gusto ko kasi yung mga dati kong nagagamit na contact lens, pag nilalagay ko sa mata ko, alam niyo parang lutang na lutang siya. Hindi siya mukhang natural tignan. Pero ito, ayan. Nagustuhan ko siya. Mukha lang siya natural. Tapos, effective talaga yung ibababad nyo muna siya ng 30 minutes dun sa solution. Walang pangangate, hindi siya mabigat sa mata. Ayan, so, ilalagay ko na muna yung isa pa para naman pantay siya. Tignan, di ba? Lumabas siya. Okay, iyan na siya sa aking mata and medyo sinipon ako. Kasi naluluha ako dun sa paglalagay. Nahirapan kasi ako sa paglalagay. Tapos, nagpatak ako sa mata ko kasi nga, para ma-moisture niya and para hindi siya magtuyot. Itong contact lens solution, ang purpose nito is to cleanse and rinses, lubricates, disinfects, stores, removes protein, and other deposits. Gagamitin nyo to lagi dun sa contact lens, pang linis. Ito namang eye drops, gagamitin nyo siya kapag yung nararamdaman nyo na medyo natutuyo na yung mata nyo, kapag
kapag medyo may pangangati kayong nararamdaman. Ito lang yung ipapatak nyo sa kanya, kahit 2 patak lang, okay na yun. So, ayan na nga. Nakita nyo na kung paano ako maglagay ng contact lens and medyo mahirap siya. Talagang struggle is real. Kasi medyo matagal na yung last na gumamit ako ng contact lens, kaya ganun. So, ayan na siya sa aking mata. Nagustuhan ko yung shade na nakuha ko ngayon kasi nga mukha lang siyang natural tignan sa mata. Yung mga last kasi na contact lens na nabili ko, talagang halatang halata siya na, alam niyo yung nakalutang yung kulay niya. Tapos yung ibang brown na contact lens na nasuot ko, parang nagre-red siya sa mata ko. Pero ito, ayan, medyo lumaki lang siyang tignan yung pinakang itim nung mata ko. Kung gusto niyang itry, punta lang kayo sa EO. Madaming kulay na pagpipilian. And kung merong grado yung mata mo, meron din silang graded contact lenses. Kung gusto mo din yung ganitong shade lang na parang natural lang, na pwede mong gamitin pang everyday, hanapin mo lang yung Flexwear Enhanced Contact Lens sa EO. Sobrang mura niya lang. Tapos ang shade niya is Dali Brown. Nakalimutan ko na kasi kung magkano yung bili ko dito, pero mura lang siya, parang 500 to 600. Ganun lang yung bili ko sa kanya. And yun lamang po para sa video na to. Maraming salamat sa panonood and kita-kits ulit tayo sa mga susunod ko pa na video. Thank you for watching. Bye!